Miss, bakit ka bumitaw? Bakit ka bumitaw? Ang hirap na kasi. Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal. Hindi pa ako binabalikan. Ngayon ay ala-ala sa tunay. Miss, bakit ka bumitaw? Bumitaw? Dahil gusto ko, ako lang ang nasa buhay niya. Di ko kayang tanggapin. Miss, bakit ka bumitaw? Kasi hindi siya kumapit. Kung wala ka nang Miss, bakit ka bumitaw? Mahirap pagmahal sa taong hindi naman niya sinusuklianan. Pagmamahal ko sa kanya. muna natin tong pag-usapan. Kuya, bakit ka ba bumitaw? Bumitaw? Oo. Dahil di ko na kaya. Akala ko ikaw ay akin. Pre, bakit ka bumitaw? Bakan ganito.